Day 2 ng adventure sa Pangasinan at Nueva Vizcaya. Isa muling panibagong kwento ng paglalakbay sa dalawang probinsyang may pambihirang ganda ng tanawin at kultura. Mga bagong kaibigan na naging bahagi ng storya, mga obrang likha ng mga lokal ng San Quintin, at ang isa sa mga iconic symbol ng mga Ilocano pagdating sa otentikong pagkain. Tara at samahan kami sa isang paglalakbay mula Umingan papuntang dulong bayan ng Pangasinan at akyatin ang Santa Fe, Nueva Vizcaya para saksiyan ang matatarik at delikadong kalsada, ngunit punong-puno ng sorpresa at pagkamangha sa tanawin ng mga bulubundukin ng Villa Verde at Caraballo Mountain Ranges. Ako si Senyor Ibarra. Tara, simulan na natin ang kwento ng biyahe. Hello. Morning. Morning guys. Dito may shortcut dito eh. Kukunan ko kasi ng drone yung yung arko eh. Sayang. Lumapamak pa yung kayana doon. Hindi ah. Ganda dito guys, oh, tignan mo. Province na province yung vibe. Grabe. Long stretch ng kalsada to palabas ng main highway. Nasa gitna siya ng mga rice field. Yan. Ito yung hometown province ng father ko. Umingan, Pangasinan. Mga pure Ilocanos. So palis na kami dito sa bayan ng Umingan. Sunod na bayan nito, San Quintin, tapos Natividad, tapos San Nicolas. Meron tayong mga other destinations pa na papasyalan doon along the way. Mountains, grabe. Ay, yan sarap talaga pagbuhay probinsya. May Maraming salamat sa pagkakataong binigay niyo, Lord. Ganda dito. Na-miss ko tong lugar na to sobra. Ano yan? Ula. Okay, yung pamasko na ibinibigay ni Congressman. Grabe naman, may ganyan pa. Tapos may picture niya. Grabe yan ko nga. Handog ni pamaskong handog ni Len. Congressman Len, Merry Christmas po. Pwede na mag-go? Kuya, sorry. Per barrio sila. Per barrio. Hello. Feeling artista yan. Naka-rolling ako, gagi. Hey, Merry Christmas. Ay, baka yung sa Kalitnitan bukas pa. Guys, palabas na tayo ng ng bayan ng Umingan. Welcome to San Quintin. Nasa San Quintin na tayo. Naliligaw yata tayo. Tito. Lalaki, babae? Babae muna, tanongin natin. Mga tricycle driver, police station. Kuya, magandang umaga po. Saan po yung papuntang bayan ng Ay, ito na po ba yung market? Opo, San Quintin, no? Okay, salamat po. Thank you and good morning. Ganda ng contrast natin dito sa front cam, oh.
Saan tayo paparada? Dito kaya? Medyo may Petron nga. Pawn shop. Oo. Ito may isa pang school, oh. San Quintin High School Educational Foundation Inc. Okay. Ang nakakatuwa dito sa lugar na to, girl, parang every inch of the spaces na meron dito sa palengke pwede kang mag-parking. Hindi katulad sa sa Manila, 'di ba, na nag-aagawan na, no? Oo. Grabe. Iba talaga pag sa probinsya nakatira. Ay, kuya ako muna. Thank you. Gusto mo dyan na lang tayo parada? Ano ba yan? Munisipyo? Parang. May pasok ba ngayon? Ay, sarado. Nasaan na tayo? Ikot. Saan kaya tayo paparada? Munisipyo dito. Gusto mo? Feeling ko hindi naman bawal dito eh. No? Oo, wala naman Huwag tayo dyan sa entrance. Doon tayo sa loob kasi malaki motor natin eh. Palay. Galing, no? Ay no, Ano siya? mais. Mais. Parang ganun siya. Yung mga... Bagong isda. Maliliit kasi yung ano niya. Fish niya. Okay na yan, te. Okay na yan. Hindi, dagdag ko lang. Kayo talaga. Nakamotor kasi kami. Ay, hindi maano to, masira. Para mas mag-enjoy ka sa... Paano mga pang nangahanap buhay? Hanggang oras kayo dito? Hanggang kalauna na. Hanggang maubos lang yung tumbad dito. Yung ginawa ko, 2 kilo lang. Magandang umaga. Saan yung papuntang Dipalo? Yan po. Malayo pa? Malapit na po. Diretso na lang po yan. Okay. Pier tayo. Puntahan po kami. Parating po. Yes. Saan kayo pupunta rin kayo doon? Maliligo kayo? May bayad? Meron po. Magkano? Bakit po? 5 Okay, sige. Puwata pag taga dito. Okay. Bawal dyan? Bawal? Malalim po din yan. Ay, malalim yan? Okay. Malalim na to. 756 pe. Okay. Okay. Sige. Thank you. Salamat. Ingat din kayo. Shoutout. Sticker. Gusto mo? Mga sticker. Ha? Nasaan? Dala mo ba? Saan nakalagay? Nandyan sa bag. Sa compartment. Hindi lang bagoong. Gilid kayo. Baka masagasaan tayo. Ay, sorry. Follow nyo ako sa YouTube, ha. Eto, nandito sa sticker. Palo natin yan. Lakas kasi ng hangin eh. Papalipad sana tayo drone eh. Ano pangalan mo? CJ. Shout out kay CJ. Taga saan ka, CJ? Kagalabasit din lang po. Cedric. Cedric, shout out kay Cedric. Pangalan mo? Kian. Shout out kay Kian. Mag-aral kayo mabuti, ha. Ikaw, pangalan? Ha? Allen? Pangalan mo yung paborito kong character. Ingat, salamat. Sarap maging bata eh, no? Mga subscriber natin puro bata. Yan, mga
mga nagiging kaibigan natin dito sa lugar na pinupuntahan natin. Nakakatawa naman. Video ako po eh. Ang ganda! Wow! Ang solid! Wow! Ang ganda! Grabe! Oh! Yes sir. Time check 3 minutes before 12. Dalawin natin yung kaibigan ko. Ito na yung tulay guys na nagdudugtong sa Dipalo River. Ayan, Dipalo River. Dito sarap paliparan ng girl, drone. Dipalo Bridge pala to. Dito nga hindi na umabot yung tubig na galing dun eh. Ayun o, kinakwari rin nila. Ayun o, may bulldozer. Hindi na umabot yung tubig. Saan kaya papunta to? Biray Bridge. Ayun o, grabe o. Tayo naman dito. Ito, diyan na tayo magpagas. Ay baka may petrol doon, tingin muna tayo. Ito may may inn. Dito na kami sa Natividad, bayan ng Natividad. Nasaan ba yung nila dito? Town Hall. Isa lang yata ang gasolinahan dito. Natividad Central School ba yung nakalagay doon, girl? Ay, hindi ko nakita. Dito ka sa kabila, high school eh. Oo nga, sa Central. Ayun o. Ang haba no, ang laki. Oo. Anong munisipyo ng Natividad guys. Marano. Paul. Ay, sorry. Saan tayo bibili ng kandila? Sari-sari store. Oo, yung mga general merchandise lang. Ito na guys, malapit na tayo dun sa bahay ng kaibigan ko. Diyan na rin tayo mamaya. Ha? Diyan na rin tayo diretso. Ano, dyan? Dito? Oo, dyan. Oops. Yes, ito na guys. Kaibigan natin. Dyan yun, di ba? Yung may puno. Ito ba? O doon pa? Diyan. Dito? Hindi. Parang hindi dyan. O dito. Ay, dun pa. Papasok pa tayo dun. Diba? Naalala mo? Parang dito lang yan, banda ba yun? Dun. Ay, ayun. O, tama, tama. Sige, go. Ikot ka muna. Okay. Magbo-birthday kasi siya sa sa 31. So yun, sakto. Nandito naman na tayo sa Pangasinan. Dalawin na rin natin siya. Balita. Happy birthday, tsaka Merry Christmas and Happy New Year. Paraan din. Expensive. Yes guys, 10 minutes before 1 PM. Let's go na dun sa final destination natin sa Maliko. Approaching na kami sa San Nicolas. Ito yung huling bayan ng Pangasinan.
bago umakyat sa Maliko. So nagtatagpo silang dalawa dun sa Maliko, yung bayan ng San Nicolas at saka Santa Fe. Dami namin nakakasabay dito ng mga riders. Una na ako, guys. May dala kaming ulam, baka mapanis eh. Girl, yung ulam natin baka tinangay na. Check mo dyan sa kabilang gilid. Oo, okay na, nandiyan. Ako, may ako. Bagong haba ng kalye na to, straight. Sarap naman tumira sa community na to. Time check natin, guys, 5 minutes before 1:30 PM. Kuyaw, river. May river pa na, no? Oh, meron. Kuyaw. Maria East, Santa Maria East. Basta mga Maria talaga magaganda eh, no? Aha. Maria ko eh. Okay ba, CR na rin dito? Grabe yung mga landslide dito, guys. Nagpapanik na yung back ride natin. Ayan, oh. Ito yung nakita natin dun sa baba. Oo. Ayan, guys, oh. So walang landslide dito, nandito yung landslide sa baba. Ayan, oh. Sheesh. Ang taas. Gagi. Ganda dito. Ito na. Ayun, oh. Sheesh, ayoko dumaan dito sa nakalubog. Mito ka muna. Baka na yung mawala yun. Okay. Kakatakot. Isa-isa lang, paunahin muna natin sila. Magiging na yung sigurado. Baka kasi pag nagsabay-sabay yung bigat natin dyan, oh. Ayun, no? Huwag ka muna masyado lumapit. Giuna na kayo. Saka ako sasalubong yan, tawid. Okay, kami naman. Guho kasi yung ano eh, yung ilalim ng pavement ng kalsada, kaya kailangan talaga extra careful ka dyan. Oops. Yes, nandito na tayo sa Highlands of Maliko. Ang lamig na, guys. Estimate ko siguro mga around 19 degrees, 19 to 20 degrees pa lang. Grabe, oh. Ayan yung ano, ridge line ng Maliko. Breathtaking. Oh my God, ang ganda. Parang nasa langit. Ito na yata yun eh, yung tamba, yung ano eh. Kaya saan yung daan? Kaya nga eh. Ayan, oh. Ayan na nga yun. Ayan, oh, ridge line yan, oh. Grabe, no, nakakamangha yung ganda dito, no. Pangalawa pa lang natin pa to. Oo.
ganda. Wow. Grabe oh. Ganito malamig din sa baba. Sa baba. Eh, may mga ano, cotton drink. Eh, pataas na ba tayo? Eh, bababa eh. Ito, hindi nagpapalamig eh. Ang green puno. Wow! Wow! Oh my God! Breathtaking, grabe. Punta ng kalsada mo yung kitang mo. Oh. Uy, ang ganda. Sarap pala. Ayun yung, ano sabi mo ito? Ay, okay. Saan ang daanan yan? Alam mo? Ay, pati. Ito yata, yan ba? Hindi. Baka dun sa kabilang side. Tara, papalipad akong drone. Makakuha ng mga magagandang ano. Nakatakot yung ugat oh. Grabe, ang ganda. Ayan o. Pinya. Paano sila nakakit dun? Nasa kabila nga. Ito na nga yun. 1, 3. Sobrang lamig dito guys. Nausok ko yung bibig ko. Lamig gagi. Ah, ang dulas. Slowly. May buhangin dito ah. Opya, may sakyan. Tara, sakay. Nakakapagod, grabe. Yung init din kasi dun sa baba kanina, matindi rin. Uy, Okay sige na. lang. Gulat ako sa'yo. Lagi ka na ko ano. Okay na, okay na. Tandaan, may buhangin ah. Alam mo naman yung pa ako bitin eh. Tonchini eh. Naka-record ka ba? Oo. Nag-post si Kuya eh. Wow, puro pine trees. Grabe. Landslide oh. Saan yung daanan? Ay, naano na nila, nalinis na. Kasi natabunan lang naman ng landslide yung kalsada. Grabe oh. Ganitong ganito sa Apayao eh no. Lamig, ang lamig na guys. Parang mga ano na to, 14 degrees. Parang nasa freezer na nga. Umaano na. Nanunuot na sa buto yung lamig. Ay, ito pa, isa. Pulse dun po yun. Kita mo? Oo. May likuran po. Ito pa yung isang landslide din oh. Ay, yung ano, yung pavement ng ilalim ng pavement nababakbak.
Kasi nga naman may mga tubig na galing sa taas. Kaya normally lumalambot talaga yung ano, Oo, gusto. pundasyon ng lupa. Libre car wash. Lalamig na yung kamot ko. Grabe na guys, ang lamig na talaga. Anong oras pa lang? Oh, 20 minutes ba before 4 p.m. Mas may gulay-gulay pala, oh. Baka mura dito, no? Dire. Guys, ayan na yung pag guys. Kaya pala ang lamig na. Papunta na siya dun sa pinanggalingan namin. Hala. Te, taga Bugias kayo? Hindi po. Okay. Pero may nagdi-deliver po galing po. Hindi inakyat dito? Ay, okay. Sige, thank you po ah. Taga Sagada pero ubus yung taga Barrio kay Sagada. Oo. Ang ubus Hmm, yung galing Sagada. okay. Sige po, thank you po. Guys, na yung pag... lamig! Samora stay. May bayad? Hello. School. Oo, may school. School supplies. Okay, sari-sari. Welcome Maliko Mountain Travel Inn. Tao Ay, po. ito. Mountain Travel Tao Inn. po. Ay, si Kuya. Ay, Naggagapas. may tinda kayong gin? Gin? Opo. Guys, sobrang lamig guys. May bibe, oh. Bibe. Sobrang lamig guys. Grabe na. Aray ko. Ay, okay. Ang mosi nung gate nila, oh, tignan mo. Talagang malamig dito. Ay, saan ako paparada dito? Hello? Saan po pwede mag-park? Dito na po. Sa uling bahagi ng ating pag-iikot dito sa kabundukan ng Villaverde at Carabalo, ating tatalakayin ang mga kasalukuyang usaping pangkalikasan at pangteritoryo na kinakaharap ng ilan sa mga kilalang lugar ng Santa Fe at San Nicolas. Kasabay nito, atin ding babalikan ang makasaysayang kwento ng lugar at ang mahalagang papel na ginampanan nito noong ikalawang digmaang pandaigdig. Kung umabot ka sa part na to, maraming salamat. Magkita tayong muli at samahan ako sa next episode ng aking paglalakbay at pagtuklas sa ganda ng mga probinsyang atin pang papasyalan.